Datong kuan problema nagul kong nanay kasi nanay nagipamatis lawas. Jaman niya basta makibaw kung nagipamatis nanay. Magul po. Kuan ko no sakit ko ni kuan jang tiil, sakit ko ni itinub. Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video guys, na ako'y dahon, na ako'y gata, na nisod kay dahanan gisalin. Magluto day ko og suman. Sumang pilit. Kanang di siya pinatamis, mura pag style og putumaya, nakalain lamang kay asang buhatong suman, ang puston. First time po din nakaroon ng luto og ingani nga ang pusto na ang buhatong suman kay sa una magluto ko di man na buhatong suman na mga steam. Nja, wap ko kasayod kay wap ko katry mag likit ko, say di ko mahimo bakani. First time lagi na hamoy yung kuan. Kanang suman. Da sa mga previous video na magluto ko putumaya kuan, di na buhatong suman arang idiritso, arang steam. So karon may baw aniw. Magsilbi ba na yung suman ron? Diyan guys, magluto sa ako. Sugar. Dapat white sugar. May available, brown raman. Asin. Kadang ibalhin sa kuwan guys, kaha. Kaya lisin sa kaldero. A few moments later. Kabugnaw ni si Ja, isa si Ja pustol. Diyan guys, natin isang iluto. Anis kahap. A few moments later. Naman na kong putos, indiyan na ng dinagon guys. Ang butang. A few moments later. Diyan guys, naluto na dyan ang suman diya.
Diyan magluto pa kung kuhan si Kwati. Diyan ako makaanda ni guys, ug kuhan na, mabugnaw na. Anong pang merinda ba? Diyan guys, magluto pa din ko gamang sudan pamahaw. Mama ko nang hanaan. Katong damamit salin gabi katubitong piniritong ang giluto sa air fryer. Sa dang laudyo na butang ang pitsay. Upog. Kuan tawong. Pwede na ni guys. Pila rabay pagkaog pinubre. Kahit na ni nilawoy. A few moments later. Guys, panaghang nilawoy. Butang ang isda. Bawa guys, hilig mo dyan kong nilawoy guys. Diyan, luto na ni. Wow, harap humuta. Humut basa na isda ibabaw. Diyan guys, mamahaw sa ta. Kuraday isa kay tupas ate. Mata na pala, te. Tidig na. Mahaw. Kaya na ba? A few moments later. Hi guys, madyong hapon. Alas 3 na guys, kuhan di ay. Pag human din luto, pamahaw. Grabe din sa kita sa puston ko, dismenorrhea ko. Ang pahuwer ako, naghigdan ako, kay grabe man dyan sakita. Ang game na open reliever, ning talab man po, karon nabinta-bintahan na. Grabe dyan guys. Grabe dyan sakita basa na ako'y ngani ba hang monthly sickness. Basa man mo duaw, grabe jud. Naatanan na akong kasukaon, mamugnaw, di masabot. Baw kasi makarelate na guys. Jadi madi tinuod nilang giingon nga manak na kuno ng sakita ha, wa majud mawani. Nakaingon lagi ko guys nga ano sa taon ko magbinupos para makapahuway na ko daning nganing sakit. Basta naalagin ning binuang sakit, grabe jud. Madyo galing po dari gang ng busin kay ug maingan na anytime man makapahuway di man kuan mao dito pila di po ko ka oras dari naguhigda sugod patug alas 12 alas 11:30 karon alas 3 na madyo galing kay nabintahan na bakod ko ron kay magkuang ko magluto ko ganang maghimo kog si Kwati kay mo kaon ko dato hang gilutong suman. Kuan day gari guys, wa ko nagpasuga. Kay sa magaw magpasuga ko, maghigda ko unsa kuan. Ang panahon kanang sa nga daning makulimlim. Nagkulis maot. Bakod ko guys kay kuan. Nagluto ko og kanang si Kwati. Luto ko og kakao.
Tara guys, na mainit ah. Te, ano yan? Ang sarap te. Nalipay ko sa kagalingan kaya nakamaon ako. Hindi. Lami po pagkatimpla. Sakto ra. Ate, Hello. lami ba te? Lami. Lami man ang tsokolate sa suman. Alam mo ko ng tawag sa suma na yan. Hindi. Sa Bisaya, budbud. Budbud. Lami man ang budbud. At saka Lami ko tsokolate. ng budbud sa tsokolate. Sarap. Grabe guys, hindi ko i-share ba? Na ako'y dakong kuan, problema, nag-uul kong nanay kasi nanay naigipamatis lawas. Diyaman na yung basta makibaw kong naigipamatis nanay. Mag-uul ko. Kuan ko ng sakit ko na kuan diyang tiil, sakit ko na itinub. Bubarag siya, sakit kadyos. Gusto na siya, di ko naman sakit, basta maglingkod ra permi. Di malikay dyan. Bubarag siya, grabe sakitan. Jaga pang kagulan, kaya para ba di mga tao na ito, Ate Flordelisa, Wastiri. Kaya nanghilin ko de, trabaho. Panahon nalagi ko guys, nga kuan. Muli na naman siguro ko, may pamatis na na kay Lisod man. Na-timing pag nawade sa Ate Flordelisa, manang nagulol ko. Ano lamang gihuwat sa tidig na makauli na sa tidig na sila ha, kasi muli na ko. Malanghid kong tarong, muli na lamang ko sa mga bahala na. God will provide. Di ba, te? Ate Digna, kahit uwi tayo sa atin, God will provide. Yung ano nga daw, yung mga ibon nga na nabubuhay nga kahit ano. Kasi alam kong hindi naman tayo pabayaan eh. Maghanap na lang ng paraan. Sila nga na yung sola, sila pagkain na bibigay. Di ba? Sino? Nabubuhay ngayong ibon, nawala silang bahay. Basta, ano lang. Sola sila pagkain, sabi darating mo nila pagkain. Ako na lang mag-alaga doon. Ako di ako takot ano yung probinsya. Ganun ka ng trabaho. Ganun ka dyan, agi-sagi. Tatay ko may ano na yun, tatay ko yung sagi para sabihin niya kung dumating mga anak, hindi kakainin. May aanin man lang. Hindi ako naman. Ang hirap kasi magtrabaho malayo. Tapos ngayon, Ako pag ano sana, pag dinan ako hindi ko nila malam magtrabaho sa likod. Yung mga sino ako. nag-alaga tayo ng matanda, hindi natin ano. Pero te, pag alis ka rito te, haawa ka. Ha? Haawa ka ba? Oo naman. Ako rin, nakakaawa din naman, pero Awa, pero wala tayo po. Importante rin yung pamilya natin. Siya ang pinakalagaan ng makalalang panahon. Diba? Makalalang panahon yung kapakalaga ko kung nasa balik ko na yun. mahirap kasi sa sitwasyon ko, ang layo ko sa amin. Hindi na tayo bayaran. Alam mo ate, kung hindi lang ako maging masama sa kanila, hindi na ako, naisip ko parang ayaw ko nang bumalik. Oo nga. Kasi, Ako minsan, pag ganyan, kaso walang magandang usapan. Parang ang pangit naman. pero minsan, mas maganda rin ganun para kasi mahirap umalis. Hindi rin maganda pa ganun kasi parang umalis ka na walang magandang Napulusip. dapat yung may matinuman lang na usapan.
Pero pag nakaalis ka na, halimbawa, makapagbakasyon ka na, para patas din naman, saka ako magdesisyon. So, basta ko nawa kasi ako kay nanay, ngayon may naramdaman, may sakit. Tapos nasa Adiana pa. Grabe, gipaningat ko, ginigo pa. Para tayong vlog karong adlaw guys, pasensya naman kung ngani ra kay naramadyo ko dali sa bahay. Muna bahala na tong kulan. Ako'y mahimog, di pang kulan na mo. Magpasalamat na lamang ko sa katong mga naghapon. Naghapon ning dujog. Ning dujog sa kaburingan. Ito guys, boring na bitan yung vlog guys kay saan man nga. Di po ko kamao gara-gara. Di man ko garaon, seryoso man ko. Lisod po dug mag-gara-gara ko nga, di man ko garaon. So mga to, daghang salamat sa tanan-tanan. Di na mo na ma-mention si kinsa mo basta medyo mga ngaan sa kanang sige comments, pero kato pong mga silent viewers, salamat to din yung si kinsaman mo. Bye-bye!